So ano pong plano nyo tayo kay niya na pag anong namatian nyo pag birada nyo kinagahan di ka ng Na ano ba pag ano ko sa kundi baga pa lang kitang ulian. yun po ang sarap sa mga rason tayo na kung kanta nagano kami ng upland ayuda dahil ako mismo galibot po ako gusto ko talaga mahiling sa sarili ko ano gabos mambaga kita sa mga sa kuyang ano po is gabos man kita is inagihan ng bagyo pero bako kita ang gabos sabay-sabay makabangon kaya sa mga talagang nangay po talaga yun talaga po ang sumuya ano hagadon ko po ang mga tuwang kang ibang mga followers niko na makapadaya sa tuya and gaman ng mga iba dyan ako napuntahan kasuod maigawan po ako mga napuntahan sa kabgab na wash out talaga talagang parehas man po ang ano reaction sa inyo na talagang makulog na grabe sa dagan ano pero tayo don't worry okay lang sa imo na ano tayo niya sa mga ano nita sa mga taga-subaybay na ano mga followers nita na mahiling ina video na hininga ni Messi Ninda ta kung ikaw na tuwa nga total mahiling lamang ninda may siya ninda kung sain ang pupuntahan kan sa indang mga tuwang ano ikaw kaning gustong ano sabihin sa inda na Pero sa maano ko sa iyo yung hira ka magtuwang lamang yung masalang gusto ko ano kahit pala yung harong na ano Ang mga kwentong ganito kay Mang Jerry ang nag-udyok sa akin upang mas lalo ko pa silang bisitahin at nang makausap ko mismo sila ng harap-harapan bago natin ilunsad muli ang ating programa. Ngayong araw, formal nating inilulunsad muli ang programang Oplan Ayuda. Layunin ng Oplan Ayuda ang matulungan ang ating mga kababayan na may parehong kalagayan kay Manong Jerry, ang mga biktima ng Super Typhoon Pepito dito sa isla ng Catanduanes. Bagamat lahat tayo sa isla ay nasalanta ng bagyo, mahirap sa kalooban namin na makita na hindi tayo sabay-sabay na nakakabangon. Marami sa atin ang naiiwan sa pagbangon mula sa pagkasalanta. Para sa akin, wala dapat maiiwan. Sabay-sabay tayong babangon. Ikas ang pagiging uragon. Bangon mga uragon, di patitibag sa anumang hamon. Malakas man ang hangin at alon, tatayo pagit muling babangon. Pumatak. Naway marami pa rin ang mga maghatid ng tulong katulad ng suportang naranasan natin sa programang Oplan Ayuda na atin ding inilunsad noong nasalanta tayo ng Super Typhoon Rolly. 4 na taon na ang nakakaraan. Para sa inyong mga donasyon, bisitahin lamang ang description at ang comment section ng post na ito o bisitahin ang aming Facebook pages, AJ Solera Photography, Happy Islander TV. Maraming salamat po at sana'y suportahan nyo kaming muli at nang sabay-sabay kaming babangon. Bangon Uragon, bangon Catanduanes. Bangon mga uragon, di patitibag sa anumang hamon. Malakas man ang hangin at alon, tatayo pagit muling babangon. Pumatak man ang iyong luha,
ko na. Sabay-sabay tayo ngayon, patuloy lang bang oras?